what's up? You know what it is. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi gano. Huwag kang mahiya kung ang ilong mo ay pamo. Afternoon, no, I think it's morning. I'm making it live. Hindi ko nakapatensya na po. So it's a weekend getaway with all the truckers. So we're heading, where are we heading? Radium. So, magkikita-kita kami ngayon sa Pinagpala with all the fellow truck drivers. It's simple getaway para makapag-banding or makapag-get out sa mundo ng kabisihan. So mamaya, konting kwentuhan for sure, and kapag minutes away, makikita ko na sila. So tuloy ulit. Okay, bye-bye. Ciao. Ang isi namin na maganda. Ang isi namin na maganda. Ganda. Ito. Yeah. Tulog ka rin? Gusto mo matulog ganyan? Ang isi namin na maganda. Time check. It's 10:44 and the weather is rainy. Yeah, dito lang ako sa first stop. Tapos, napunta natin itong kasama natin. As usual, late na naman ako. Alam mo pala. Wala stop natin dito sa may Kananaski. So, ayan, ang Pinoy Truckers getaway. So, yan. Kompleto na mga kasado namin. Kasado tuloy. Kompleto na mga kotse namin. Nakalain ba yan? As usual, late na naman. Kumusta kayo? Right lang. Hello! Ha? Ayan, oh my God. Bakit? Pag-akyat niya, 9:30 na sabi mo. Talaga. Tulog eh. Sabi Oras ka ko, nang gawin? Ha? Oras ka gawin? asan si Sakto, Manang? sakto. Sakyan. So, interview natin. Kumusta naman tulog nyo? Hindi ako nakatulog eh. Bakit eh? Pinulutan mo daw kagabi. Pinulutan mo daw kagabi. Alam ko na eh. Hindi nakatulog ako ng tanghali. Alas 12 ang matulog na eh. Kompleto kotse. Kaya sa... Kanina. Yeah, so siguro papagas na rin. Tapos kape. Tapos diretso na ulit kami. Papunta na kami radio ngayon after that. So ako na nga lang hinihintay ng mga to. Ilang ko kasi na-late ang gising, tsaka na-late din natapos kagabi. So busy pa rin. So mamaya busy pa rin, so mamaya na ulit guys. Ano ba to? Sisipul ako. Malamig na. Ulan. Okay, bye-bye. Hi baby. Hi. Alam, siya bebe. Kiss bebe. Kiss. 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 Kiss ba? A few moments later. Yan. Mga ka-truckies, nandito na kami. Dito pa lang sa biyak na bato. Dito sa may radio. Yan. Ito mga bata.
grabe naman to, oh. Tingnan mo, oh. Ang ganda ng label, no? Eh, paano to? Ay, grabe. Ayan. So, ito yung biyak na bato na tinatawag. Wala pang sasakyan. Pinaka-famous na biyak na bato. Ayan. Siguro yung mga nag-travel ng BC, alam nyo na to, di ba? Nadaanan nyo na to for sure. Biyak na bato, oh. Oh, nicely. 360 tayo dito. Sa labas na lahat eh. Inom. Hello! Hi! Say hi to camera! Tayo on. Doon, nandun sa loob. Hawak ko na si Utan. Papapahinga rin ng konti bago kami pumunta sa aming destination. Ang aming hotel, malapit na lang din naman dito eh. Hi, Izzy! Hi! Hi, ate! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. Wala. Hindi kasi nasanay ang aking baby na nasa kulungan. Oh, diyan ka lang, ha? Baby, bawal eh. Okay? Hi, how are you, kid? Say hi to my vlog. We'll go. May bata dito. Hi, Skyler. You don't want to video? Ha? How old you? Ate only, na you? One! Where's Papi? Papi downstairs. Drink mo na. Drink mo na? Good job naman si Skyler.
chicharo na may mga taba-taba. Spaghetti. Empanada. Dalawang klaseng empanada. Anong tawag dito? Caldereta. Hindi fritada. Ay, ano, caldereta. Ang tawag dito kay Peter? Sinigang. Sinigang daw yan. Sinigang daw. May homemade. Siopaw. Yun. Classic. Ang sarap ng... Yan ang tama paglagay ng sauce sa siopaw. Iyo. Paano ang tama paglagay ng sauce sa siopaw? Ganon. Tapos siksik mo ron. Yun. Kasaba pa. Batang kalye. Yun. Sarap ng kain namin. Minsan-minsan kailangan natin ng konting pahinga. Hindi puro trabaho, di ba? Ito yung ito yung getaway namin. Alright. Mamaya-maya kumakain muna kami kasi medyo matagal yung biyahe, so mamaya-maya diretso kami doon sa Hotspring makapagbabaan, no? At mamaya tingnan natin kung pwede makapag-shot-shot. Ayos? Mamaya na ulit. Bye! Show them the ring. There's just one towel, right? Yes. Hello guys! At nandito na nga kami sa Radium Hotspring! Kaway-kaway naman dyan! Sa kaway daw tayo. Kaway doon. Kaway ka kay Nino. Makikita nyo na yung macho kong katawan, no? Show your hair. I think 2 oras na ako na kami ditong nakababad. Saan kayo pa ba dyan? Nagutom na ako. Lahat ng mga kinain ko natunaw niya yata. Ito yung after night dito. Hindi naman after night pero gabi na. Time check is 7:15 ng gabi. I think magpo-close to ng 7:30 kasi ako nagkamali. Yeah, after nito, uwi kami. Luto. Marami pa yung luluto doon. Pwede mo barbecue or may dala kami air fryer. Para ready ko na kami at makakain na ng dinner kasi may mga bata rin yung nakasama. Ayan. Hindi kasi dapat, diretso na ako. Nung pinabalik pa ako ni Kanya-kanya trip. Tapos na nga ang aming Hotspring session. Yan. Swimming pumar daw. Ba't tayo mga nag-swimming dyan? Marie. Ito, pagod. Pagod daw. Kasi pagod yung tubig eh. Oo. Ay. Nakakapagod siya na parang nakaka-relax. Siguro yun talaga sa sauna. Either way, nag-enjoy kami. Yun ang importante. So ngayon, uwi kami ng bahay para makapagluto na at gutom na nga. Gutom na. Gutom ng lahat. So, kainan na mamaya. Bye-bye! Saktong-sakto.
Budo Fight. Ijaw. Rin at madilim. Ito ang aming hotel. I think sa umaga, ganda to. Overlooking to eh. Yon! So, it's night time now. So, wala kaming banana leaf. So, ginawa ng paraan ng aming Budo Fight. So, ito ang handa. It's time. Instant Budo Fight. Para improvise na sa pen eh. Na-improvise sa pen. Ng serving spoon. Magdareba vlog ka, nag-iba boses mo. Kain na na! Amen! Makakamulo na kayo. Hours later. Woo! It's morning time. So, nakatulog na maayos. Checking kayo guys dito. $300 yata for 9 person. Look at the view. Yung nakikita mo kunyari nandito ko sa sa may bandang BC. Yung kulay pulang hotel na nakikita mo. Yun. Sala yun. Magagandahan lang. Yo, what's up? You know what it is.